Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido, I feel so bad. I thought English speaking for today. Okay. Ayan. I feel so bad because a lot of people are disappointing me. Oh. Nakakalungkot lang isipin na may mga tao na hindi ko parehas ng pag-iisip, lalong-lalo na sa opisina. Akala ko pare-parehas kami ng vision for the office. Hindi naman pala. Wala lang. Gusto ko lang sabihin that I feel so bad. Thank you and God bless. Uy, iba-iba talaga yung mga tao. Oo. Alam mo, kapag ka-in-expect mo na lahat ng tao, Pare-pareho kayo. pare-parehas kayo, lagi mo yung sasabihin every day. Correct. I feel so bad. Uh-huh. I feel so disappointed. Nakakalungkot yung buhay. Uh-huh. Bakit ganun? Hindi kami parehas na mag-isip. Correct. At alam mo, ayaw naman natin yan na laging negative yung feeling mo. Kasi sasama talaga yung loob mo lagi kapag iniisip mo na iba-iba kayo ng vision. Kasi Ayan. iba-iba talaga yan. Tama. Kasi kung minsan ginagawa para you feel so bad kasi pinipilit mo yung paniniwala mo na gusto mo. Correct. Kasi kung minsan sa buhay po, sa totoong buhay, you need to compromise. Tama. Maghahanap kayo ng common ground na doon kayo magkakasundo. Correct. Totoo yan. Kasi hindi pwedeng all the time. Of course, there are people na talagang parehas kayo na. Actually, yung mga taong kasundo mo, hindi rin naman eksaktong Yes, parehas. oo. Pero, mas marami lang kayong talagang similarities versus the differences. Oo, kaya diba? importante yung common ground Yes. Doon kayo mag-usap. Correct ka. Kaya nga, di ba, kapag halimbawa sa isang school, nagsasama-sama lahat ng nerd, nagsasama-sama lahat ng mga arte, nagsasama-sama lahat ng mga balalande, nagsasama-sama yung mahilig mag-cutting. Correct. Kasi, yun na yung Human instinct yan. Correct. Na mapunta ka dun sa flock na where you belong. Ayan. Diba? But you really cannot expect Oo. na pare-parehas talaga kayo. Correct. Wala ka namang nakikita ng mga tupa tapos may rabbit na isa. Wala. Kung merong may rabbit dun sa gitna ng mga tupa, malamang yung rabbit may sapak, di ba? O di naman kaya, 1 in a million na masaya siya sa gitna ng mga tupa kahit siya'y nag-iisang rabbit, di ba? Nakakaloka, hindi rin magtatagal yung rabbit doon. Bakit? Di ba alam naman natin ang rabbit ang hilig kumeme? Correct. Eh yung mga tupa pa bebe. Hindi siya mabubuhay doon. Tama. So, ganun din in real life. Hindi mo i-expect na mabubuhay, kunyari, grupo ng mga extrovert. Lahat kayo outgoing, lahat kayo expressing your ideas, ganyan. Hindi mo i-expect na yung introvert, maaari siyang makakatagal. Tama. Pwede siyang mag-adjust for a while, pero yung makakatagal siya na tipong kayo yung sasamahan niya pag team building o kaya kayo yung magsasama-sama sa isang kwarto kapag ka nag-out of town, sa tingin ko hindi. Ayan. So, kasi iba-iba. So, dalawang bagay lang yan. Parang hindi ka lumalabas sa comfort zone mo para mag-blend or mali talaga yung napuntahan mong grupo. Kaya nga, dahil namumblema ka ngayon. Correct, diba? Tsaka lagi mong mindset, hindi mo mapiplease yung lahat. Tama. At lagi mong mindset na iba-iba tayong lahat. Correct. Kasi kapag ka iniisip mo na dapat ganito siya. Kasi diba, kunyari, bakit inis na inis ka sa isang taong brinake na nga, niloko pa, pero binalikan? Ikaw kasi para sa'yo, red flag na lahat yung ba't mababalikan parang tanga. Correct. Hindi mo i-expect, hindi siya ganun eh. Ano siya, Magkaiba martir. tayo eh. Magkaiba siya. Martir siya, handa siyang magpaloko. Ganun Ayan. siya eh. Pwede mo siyang pagsabihan, pwede mo siyang i-convince, pero at the end of it all, siya pa rin na magde-decide. Parang sa sa pamilya lang yan eh. Halimbawa, yung may mga kapatid ka na, ano ba to? Ba't hindi mo naintindihan ang tamang gawin?
'Diba? Bakit mali-mali yung mga decision mo? Ikaw yun eh. Ikaw yun. Yun siya, yung pag-iisip niya, yung pag-process niya ng thoughts niya, hanggang dun lang eh. Correct. Magkaiba kayo eh. Di ba nga ang perfect example din dyan, Jegs, tama kasi sinabi mo na nasa iisang bubong na nga lang yan magkakapatid. Correct. Isa lang din ang mga set of parents na nagpalaki. Yung genes ninyo. Correct, 'di ba? DNA, lahat ng mga pwedeng mamana pare-parehas, 'di ba? Pero ba't magkaiba pa rin? Merong nga yung ate mahilig sa sports, yung kuya mahilig sa lalaki, 'di ba? Iba. 'Di ba hindi mo talaga masasabi. Kaya nga 'di ba yung nung nag-attend tayo ng isang team building, yun yung explanation ng nagbigay sa atin ng seminar that when you enter inside a room and there's a chair in front of you, kung nasa amang parte ka ng room, iba yung POV mo nung chair. Pwedeng ang nakikita mo lang ay yung likod ng upuan. Pwede ang nakikita mo lang ay dalawang paa. Correct. Pwedeng all four legs nakikita mo or pwedeng tatlo lang. Kasi nga, iba-iba po tayo. Ayan. At hindi mo pwedeng ipilit kung ano nakikita ko lang talaga, yung likod. Ako to nandito ako sa parte to ng buhay ko na ang nakikita ko lang na parte ng upuan ay yung likod. Tama. Ganon. Kasi kung ipipilit mo, yun nga, yan. Yung feeling mo na yan. I'm so disappointed. Ayan. I feel so bad. Ganon. Kasi pinipilit mo yung POV mo na hindi yung harap ng upuan yung nakikita ko. Sila gilid yung gilid yung nakikita nila Ba't mo ba ipipilit? Parang ikaw yung parang tanga to. Ikaw na yung sasabihan namin, parang tanga to. Pinipilit hindi nga nila makikita yung nakikita mo. Pwede mo silang i-convince. Diba? Parang gano'n naman halimbawa, meron kang ini-endorse ng politiko, let's say, o kaya may opinion ka tungkol sa isang national issue. Pwede mong, you can cite your points. Pero at the end of it all, maaaring maintindihan nila, maaring hindi. At the end of it, sila pa rin na magde-decide. Yung sinasabi naman natin na lumabas ka sa comfort zone mo, ito yung sinasabi na parang you wear the shoes of others. Tingnan mo kung saan nanggagaling yung perspective nila para maintindihan mo. Baka pagpunta mo, kaya pala. Kaya pala siya ganon. Kasi, kaya pala ayaw niya dito sa idea ko kasi ganito nga. Kasi nakita mo yung POV niya Kasi ito pala yung pinagsimulan. O di naman kaya may sugat pala siya ng kabataan na ganon. Meron akong kakilalang ganyan. Na napagsabihan siya ng hindi maganda. Yung pala, meron siyang malalim na sugat. Na bata pa lang siya, sinasabihan na siya ng hindi maganda. Kaya tuwing may sinasabi tungkol doon na hindi maganda, malalim yung sugat. ang lalim ng sugat. Hanggang ngayon, kim-kim niya pa rin ba? Di ko sure. Huwag kasi kinikim-kim. Huwag mong kinikim-kim. Alam mo yun, lalo na kapag ka nag-sorry na. Di ba? Hindi, tas yun din, isang perfect example. Kung ikaw yung tipo ng taong mahilig ka mag-sorry, edi ikaw yun. Huwag mong ipilit sa ibang tao kung hindi sila masoring tao. I mean, pwede mo silang sabihan na, uy, mag-sorry ka naman kasi mali ka naman talaga. Alam mo yun, ipaano mo sa kanila, ipaintindi. Pero hindi mo mapipilit talaga yan kung hindi rin nila personality. Yung mahilig mag-sorry or kasi, yung madaling mag-sorry. Meron kasi yung iba ng parang feeling nila sa utak nila, yung pananahimik nila. Diba? Is paghingi na ng sorry. Correct, hindi verbal. Diba? Ganun din May mga ganyan. Hindi mo i-expect na may express nila yung kanilang nararamdaman kasi hindi sila ganon. At kung lalo mong ipipilit, lalo ka lang din talagang madidisappoint. Tama. Ganon talaga yun. So, huwag puwersahin ng mga bagay-bagay. Wag. Hanapin mo yung circle mo. Correct. Para at least parang, ito, pagkakasama ko sila, komportable ako. Kasi, mahilig kaming uminom or mahilig kami sa bar o mahilig kami sa library. Diba? So, sinasabi ni Nicole, mag-resign ka. Pwede rin. Kung di mo kaya. Ikaw ba, lahat sila introvert, ikaw lang yung extrovert. Kasi everyday you feel bad. At everyday, ang bigat ng pakiramdam. Option din yun actually. Correct. Umalis ka. Ayan, hanap ka ng ibang trabaho. Hanap ka ng ibang trabaho, hanap ka ng, hindi naman madali na para sa amin sabihin. Pero kung araw-araw mo namang reklamo yan, na magkakaiba kayo ng vision. So imagine mo, ikaw yung rabbit. Doon sa gitna ng mga tupa. O ano sabi namin kanina, parang tanga to, pinipilit pa. Wag mo na ding ipilit. Ganon, 'di ba? Pwede kasing diyan na Jegs pwedeng matry.
pero baka hindi mapanindigan. Oo, yun. Hindi masusustain. Oh, so dalawang option mo is yung titingnan mo yung POV ng iba kung bakit ganito sila mag-isip. Lumabas ka sa comfort zone mo. And then pangalawa, baka ikaw ngayong rabbit sa gitna ng tupa. Baka ikaw yung iba. Oo. Ikaw pala yung nag-iiba. Ikaw pala yung iba. Akala mo sila yung iba, ikaw pala yung iba. Oo, yun. At may ganun wala ding masama doon. Meron akong isang kaibigan na yan yung lagi niyang iniiyak tungkol doon sa anak niya. Kasi yung anak niya parang hindi regular yung mga trip. So sabi ko, ganun talaga. Meron talagang mga iba na iba talaga. Kunyari, kung mga batang babae, let's say, Barbie, pink, ganyan. Yung anak niya, hindi talaga. Sabi ko, it doesn't make her a bad person. Talagang sadyang cut differently lang talaga siya. Example lang, halimbawa, si Nicole, di ba, yung nag-graduate siya, gusto niya corporate world talaga. So dahil lang na broken hearted, sino pa magsasabi mapupunta sa Lab Radio? Wala. Diba? Pero nakita niya, dito niya pala nakita yung topak niya. Dito pala nabilong. Tingnan mo. Pagka tinatanong ako, do you see yourself anywhere apart from love? Hindi. Dito yung topak ko Makasama ko dito, lakas din. Tama yan. Lakas tama din yung mga tao. So I belong. Oo, hanapin mo kung saan yung topak mo. Yan! Yung makakagets nung topak mo. Kasi kung hindi nila gets yung topak mo, hindi rin sila makakatagal sa'yo Ganon. So ano yan? Play of words natin yan, yung tupak. Ano yung tupak? Yung pak na kasama. Correct. At topak. Yung topak. Ayan. Ganon. Good luck. Para hindi ka para hindi na sumama yung loob at para hindi ka laging masama ang loob. Ang hirap nakalungkot ng buhay mo pag ganun ka palagi. Tsaka papangit ka niyan. Correct. Stress yan. Bawa, 25 ka lang, mukha ka ng 55. Parang tanga to. Gusto niya yung mukha siya matanda. O siya, hanggang dito na lang muna po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!